Hello mga simpleng kusinera at kusinero sa bahay! Welcome muli sa aking channel. Panibagong pangkabuhayang recipe po ulit ang ating gagawin. Pangnegosyo recipe, business idea na magagamit ninyo. Kahit nasa bahay lang kayo, pwede nyo itong ibenta or i-prepare as a snack sa mga kids ninyo. Simple lang po ang ating ingredients, napakadaling sundan. So start na po tayo. Ito nga pa lang yung simpleng kusinera, si Simple Cakes, bumabati sa inyo. Ang unang kailangan nating ingredients ay kalahating kilo ng kamote. Pwede yung purple na kamote, pwede yung yellow, pwede yung white. So since white lang yung nandito, ito na lang yung gagamitin ko. Hatiin lang natin siya ng maliliit at saka natin i-steam hanggang sa lumambot sila. I-check natin yung ating mga kamote after 7 to 10 minutes at kapag malambot na ay ilipat na natin sa isang malaking bowl. Durugin lang hanggang maging pino. Gumamit din ako dito ng grated cheese, yung 1/4 na nasa bar. 40 pesos po yung bili ko ng cheese na yon, so 10 pesos lang yung gagamitin natin. Kung gusto mo ng mas cheesy, pwede mong dagdagan. Kung ayaw mo ng cheese, pwede mong alisin. Pero maniwala ka sa akin, mas masarap talaga siya pag may keso. Inilagay ko na rin yung ating condensed milk. 1/3 cup yung ginamit ko. Kung ayaw mo ng masyadong matamis, bawasan mo din yung condensed milk. Kung gusto mo ng mas matamis pa, pwede mong dagdagan. Ito naman pong mga recipe na sinishare ko sa inyo ay hindi adjustable naman siya. Hindi naman to baking na precise yung mga ingredients na gagamitin natin. Gumamit din ako dito ng ube flavoring. Ang ginamit ko is yung ube powder kasi malapit na siya mag-expire at saka ko kasi yung lasa niya at saka yung amoy niya. So ito na lang yung gagamitin ko. Pero kung wala kayong powder, pwede ang ube flavoring. Kung wala kayong ube flavoring or ube powder, pwede kayong gumamit ng condensed milk na ube flavor. Pwede po yon. Haluin lang natin hanggang mag-incorporate lahat ng ingredients. At saka natin itabi. Sa isang mas malaking bowl, ilagay na rin natin or salain muna natin yung ating glutinous rice flour. 250 grams yung aking ginamit dito na rice flour. Nilagay ko na rin yung 1/2 teaspoon ng baking powder. Salain lang natin para kung sakaling harina ay galing sa palengke at by takal yung pagbili ninyo, maalis natin yung mga dumi-dumi na nandoon. Hindi na natin maisama kapag niluto natin. Ihalo natin yung ating glutinous rice flour sa ating kamote. Paunti-unti lang, huwag nating biglain ng paghalo ng ating flour sa ating kamote. So tansya-tansya lang po. Pag nakita nyong dry yung inyong mixture, dagay kayo ng tubig. Pag nakita nyong medyo watery siya, magdagdag po kayo ng kamote or magdagdag din kayo ng glutinous rice flour. Masahin lang, pwedeng gamitin ng kutsara, pero dahil nahirapan na ako, gumamit na ako ng ating kamay. Pasensya nyo na po yung kamay ko kung medyo napaso po ako sa pagpipirito. So ingat-ingat po ha, pag nagpipirito kayo, huwag nyong gayahin sa akin na lagi akong napapaso pag nagpipirito. Mas maganda pong ako na lang yung mapaso kaysa kayo. Masahin lang natin yung ating mixture hanggang mag-incorporate lahat ng ingredients. Kung makikita ninyo po siya, para siyang bread dough. Yun ang kanyang texture. Pwede kayong gumamit ng 1 tablespoon or mas malaki na 1.5 tablespoon. Pareho ko silang ginamit, okay lang din naman. Nasa sa inyo na kung paano nyong ibebenta yung inyong
produkto. Kung gusto nyo ng mas maliit, mas mura yung pagbebenta nyo. Kung gusto nyo gumamit ng 1.5 tablespoon, dadagdagan nyo syempre yung pagbenta ninyo. Sa susunod po na mga steps, pakitignan na lang po at panuorin yung ating video. At kung meron po kayong tanong na hindi nyo maintindihan, comment lang po kayo sa ibaba. At habang ginagawa natin ang procedure na ito, kung kayo po ay bago lang sa aking channel at hindi pa nakasubscribe, tap lang po ang subscribe button, hit na rin ang notification bell para lagi kayong notified sa ating bagong videos. Ito po palang ating mga ingredients ay based sa presyuhan dito sa lugar namin sa palengke. Kung sa tingin niyo po mas mahal or mas mura yung presyo sa inyo, adjust na lang po kayo sa costing na ibibigay ko na nasa end ng video. At kapag na-roll na natin at nagawa na natin lahat ng ating mga kamote mixture, pwede na tayong magprito. Siguraduhin lang natin na mainit din yung ating mantika, pero hindi namang sobrang init para hindi agad masunog yung ating kamote. At meron po pala akong costing sa end ng video, i-remind ko lang para po sa guide ninyo. At eto na po ang resulta. At syempre, para mas maging espesyal yung ating niluto, maglagay tayo ng powdered milk or powdered sugar. Gumamit din ako dito ng siomai plate or pwede rin siyang tusukin gamit ang barbecue stick. At nasa end part na naman po tayo ng ating video. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe, mag-iwan lang po ng like at comment sa ating video at mag-subscribe na rin kung kayo ay hindi pa nakasubscribe sa ating channel. Happy cooking, happy eating, and see you on my next video. Bye po! Thank you.